Dati tema na yun, higit tibay-bay. Apo. Padak na Ilocano. Petoy. Buya tayo man, hindi ka. Napintas mo yung view dito. Lugar iti nalamiis nga. Ito Canadian boy kita maburing nag-stage balay so mayagpay pasya kay what hindi pintas beach Si mata sa lawal ko. May paspasyaran na dagiti aso dahil ni tumae pop yung dog. Ganda ng jacket mo, Prince. Dapat binilhan din ako ni mama mo ng jacket na ganyan. Gusto mo magpulot ng poop. Poop ng dog. Sige nga, mag-explain ka nga, Prince. Tell a story regarding this. Yung aso mo, yung aso mo sa isla kasi wala yung mga ano na dito, yung mga skydiving. Right, Prince? Oh, pintas man dito eh.